Dito ngayon ako sa Canadian Tire kasi bibili ako nung panglagay sa yung sa lutuan, pang init ng lutuan. So hahanapin ko ngayon dito sa Canadian Tire. Samahan niyo ako sa loob, pakikita ko sa inyo. So guys, hinahanap namin yung panglagay sa initan ng pagkain. Dito yung sa camping gear. I think this one is cheaper. Dalawa lang pala ito. Hey guys, we see the cooking grill here. This look like, I don't know, it's expensive or it's cheap. I will try out. We got no choice. So just 3 only? We're gonna get 8 pieces for that one. So 3. hi guys, nabili na namin yung pang-painit sa pagkain. Parang hindi ako satisfied, maghahanap uli kami. So medyo may kamahalan yung fuel cooking grill. So pupunta kaming Dalarama, baka sakaling mayroon kami ron. Mayroon sila pala ron. And then samahan nyo kami. Hi guys, welcome back to my channel. Nandito kami ngayon sa Dalarama. So papasok kami sa loob. Samahan nyo kami. So kailangan ko pa no sa pagkain lalagyan. Ito. Yan ba? Yeah. Ito o ito? Yan, Ilan? yung malaki. Isa lang. Isa lang? Sigurado ka? Yeah, isa lang. Kailangan na sa pagkain lalagyan ng kanin. Ito, mas maganda. Ayan na, okay. So, wala akong makita. Ay, ito. Fuel cooking grill. It would be down at 4. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Hirap naman ng ano, hindi namin makita yung fuel cooking grill dito. So, wala talagang available. So, kaya nga, so pagtiyagaan na lang namin yung binili namin sa Canadian Tire. And guys, thank you for watching. Guys, welcome back to my channel. Ito nga pala yung hinahanap ko na fuel cooking gel. So, wala akong ibang mahanap. Pumunta kaming Canadian Tire. Doon ko lang sa Canadian Tire to nahanap. And I think it's very expensive. $4.49 each. So, ang kailangan ko is siyam. So, medyo napamahal ako. Pumunta naman ako ng Dalarama para i-check ko. Wala talaga siya eh. Walmart and Superstore. Wala rin siyang available. So, medyo para sa akin, may kamahalan to. And, buksan ko ito isa para ito yung kailangan ko mamaya kasi meron kaming party. So kung meron kayong recommendation kung saan ako makakabili nito next time, pwede kayong mag-comment below. So at least meron akong idea and makatipid din ako. And salamat po sa panonood, and kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, just subscribe below and don't forget to hit the bell button. Thank you.